Ayun, good day everyone. Donna kayo again. May mga tayong video for today. Kung medyo mabagal yung tap ng phone ninyo, diba? Para sa inyo yung video na to. So, what's this one ha? Kasi, may nakita ko, so I'm just sharing this one, how to make your cell phone faster. A little bit faster, mga 0.5% faster dun sa normal na speed. May babaguhin lang pala. So, kung na-impair na kayo sa cellphone nyo at medyo mabagal, gusto nyo medyo bumili siya ng konti, ganito ang gawin ninyo. Papagito ko sa inyo kung paano. Sa setting lang ha. Okay? Go! Okay, sa mga bago po sa aking channel, consider subscribing din muna po tayo. Ayun, para at least mayroon tayong promotion. Normal speed po ng cellphone ko ganito. As you can see, pero hanapin natin yung setting ng cellphone nyo. Ayan, itong setting ng cellphone ko. And then about device, ayan. Check nyo yung version. Ayan, hindi nabulugan ko po. Then yung build number. Press nyo lang yan hanggang 5 times. Hanggang may lalabas na notice sa baba na developer. Ganon. Then, labas tayo dyan. Hanapin natin system settings. Then, yung developer options. Ayan. Check natin developer option. Then, dito sa baba, may hanapin tayo para i-on lang natin. I-change natin yung speed ng cellphone natin. Kasi, medyo mabagal daw. Bibilugan ko sa baba pag nakita na natin. Ayan. Window, animation scale, transition, tsaka animator. Duration scale, babaguhin natin yan. Check nyo muna yung unahan. Then, change to 0.5 times, ganon. Then transition, change to 0.5x. Then yung pag na-change na yung tatlo, as is yun na yun, nabago na yung speed ng cellphone nyo. So easy. So check natin kung medyo bilis-bilis ang konti yung cellphone ko. So far sa akin, medyo bilis-bilis ang konti. Napakadali lang mag-change para medyo mabago yung speed. Ibabaguhin lang natin yung tatlong scale na yun. Ayan, nag-open ako ng aking FB, medyo mabilis ang konti kaysa din sa regular speed niya. Medyo mas mabilis siya mag-process. So, change lang sa settings ang tatlong scale na yun para medyo mabilis yung cellphone natin. Siyempre, mag-scan din tayo sa setting. If you appreciate this video, consider liking this one. And thank you for watching my video. Until next time, bye!